Sorry, not week, but it's another vlog. Hello guys, it's another vlog. Welcome back to my vlog. So today guys is Saturday, June 4 and it's already 1 p.m. And I'm starting my vlog on a Saturday kasi para may iba naman. Yeah. Kakatapos ko lang mag-work. And yung work ko today guys is a hotel from 9 a.m. to 12 noon. 3 hours lang. Tapos bukas is 3 hours lang din from 6 p.m. to 9 p.m. Yeah. So it's good guys na meron akong parang konting free time lang. Kasi if work lang ng work, mabubuang na ako. Mabubuang na ako guys. So yeah. Kita niyo yan. Yan yung ano ko. Nang dahil to sa rice cooker. That's what you get when you work in the kitchen. And meron din isa dito. I don't know if you can see it, but yeah. Rice cooker din yan. So lalabas kami mamaya guys na QN ng 2 p.m. 1 hour na lang. Maliligo pa ako, magla-lunch pa ako. Magla-lunch ako dito sa bahay para makatipid. Kasi mamaya mag-dinner kami sa labas kasama si Aliana. And, yeah. Sasamahan ko si QN kasi mga bibilhin lang siya. Kasi pa winter na dito guys. Winter na dito guys. And, kailangan na namin ng mga coat, scarf, and all of the things that we're going to use in a winter season. Yeah. And, I'm using the heater that I bought in Kmart. Effective siya guys. Bagay talaga siya sa room ko kasi maliit siya tapos yung room ko maliit lang din, so madali lang mag-warm yung room ko. But I use this one for like 2 hours lang every day or 2 to 4 hours lang every day kasi maliit lang siya. Feeling ko madali lang siyang masira. Madali lang siyang masira. So, So, come with me guys this weekend, this Saturday and Sunday, and I'll show you around Melbourne and I'll show you kung ano yung gagawin namin this weekend. So, yeah. There's nothing special. Lalabas lang kami and then tomorrow, I think, pupunta ako ng church. Simba ako bukas. So, yeah. This vlog will be short. Compared sa ibang mga vlog ko kasi yung ibang mga vlog ko is umaabot siya ng 30 minutes kasi weekly vlog guys. I'm so sorry. So yeah, I hope you enjoy this vlog. I hope you will enjoy this vlog guys. So bye. Hi guys, kumakain ako ng strepsils. Nasa labas na po ako. Naghihintay na lang ako na tram 57. Oh my God! 50%! Oh my God! Yun na. Yun na si QN, oh. Oh my God! 50%! Uy, Bal! Naghanak ka siya! Shop the city, winter weekend. Gani ang factory? Nasa other side. Other side of the world. Other side of the world. Other side. Bal. Pakamatay ka, bal. Ano mo na yung bal. Nangisi siya sa kabantay. Cute ka ay. Sige, nagtanong si mga sa mga. Uy! Balik na naman kami sa Sura, guys.
basura yung ending, hindi sa Karen's Diner. Wow! Wala pa ko. Wala pa yung pork o beef. Kagkaon, nag-side dish. Kanira dyan yung ipalit guys. So, nag-drinks na dyan me. Nag-drinks na me. Unsa di ay na? Grabe. Macaroni. Macaroni. Macaroni na sir. Ano this? Ihaw na rin. Thank you. Thank you. Dila, ikaw na isa. Oh, dila. Selfie. Ako full bonnet. Selfie. I-zoom out lang mayo ba? Next agenda is bowling. Ay, bowling. Bowling. Sabi ko bowling. Billiard. Ila-ila sabi. Ito. Sige. Ako buhok. Pero ako buhok, Aliana. Hangin, magkakayo eh. Isa lang. Yung cheesecake. Walay libre, uy. Kuhaan naman dito. Uy, trial pa mo. Uy, trial to. Uy, first time na ako kanito. Uy, sabok ko. Hi, vlog. Hi vlog, this is Aliana and QN. Ako happy. Di happy. No cheesecake. Daog mi sa Billiard, guys. Daog mi Ano sa yung pildi? O, kanya yung pildi? Wow! Nagpinastahan mi guys, tapos daog si QN, ano yan, nagmingoy siya kay amo siyang gibinuangan nga. Sa prank. It's a prank! Wala libre cheesecake! Prankster me. It's a prank! Wow, prank. Wala may kapdula sa strike. Kasi fully booked. Kain na lang kami ng blueberry cheesecake. Wala lang na. Yeah, I think that's blueberry cheesecake. That one is, yeah. Thank you. Wait, guys. Help me. Akin yan. Kunin mo kay yeah. Wow! Hi guys! So, pauwi na ako. Nakauwi na si Aliana tapos si QN. Sumakay pa siya ng tram papunta sa bahay. I mean sa apartment nila. So yeah, ako naglalakad na lang. Naglalakad na ako papunta sa bahay. And it's already 10 p.m. Maaga kami natapos ngayon guys. And nakakatulog ako na maayos ngayon. Nag-Korean barbecue kami kanina guys. Tapos naglaro kami ng pool, na billiard. Tapos 1 hour lang kami doon. Tapos hindi na kasi kami pwedeng mag-extend. So pumunta kami sa strike. Magbo-bowling sana kami. Pero booking pala doon. So nung nagtanong kami, yung next na available pa is 11:45 p.m. So wala. Umalis na lang kami, tapos bumili kami ng cheesecake, yung blueberry cheesecake, tapos umuwi na kami. So, nasa labas na ako sa bahay, guys. So, see you tomorrow, guys. Bye! The next stop is Victoria Street. Change here.
Hi guys, it's Sunday and my shoes is so haba. I woke up so late kanina. I woke up mga 11:30 a.m. Tapos, nag-lunch ako mga 12:30. Tapos, nanood ako ng Stranger Things. Tapos, hindi ko naman namalayan. 5 p.m. na pala. So, yeah. And I'm going to work. Ang ingay ng shoes ko. Malapit na ako sa work, guys. 6 p.m. to 9 p.m. lang ako. Ngayon. Yay! So, see you later. Bye! Hi, guys. So, nasa fire exit ako. 9 sana ako matatapos, pero pinahelp nila ako sa room service. So, nag-floor check ako. So, wait. So, yung ginagawa ko, guys, yung floor check is iti-check namin yung every floor if merong tray. Like, kung, di ba, kung mag-order ka ng food, ibibigay mo sa room, tapos kung tapos na silang kumain, tapos ilagay nila yung tray sa labas ng door. So, yan yung ginagawa ko ngayon. I-check ko kung merong mga tray sa labas ng door. Tapos, kukunin ko lahat, tapos babalik ko sa baba. Ito gaya na to, guys. Merong tray. So, lagay ko dito. 9th floor. Babalikan ko yan mamaya. Kukuha lang ako ng trolley. Babalikan ko yun mamaya, guys. Kukuha lang ako ng trolley, sasakay ako ng elevator. Kasi kung kunin ko yun, tapos pababa pa ako. So, ang dami ko nang dala, diba? So, yeah. Nasa 8th floor na ako. I'm going on the 19th floor and I got the trolley, guys. Here. Next up is 5th floor. We're done. We're done. Konti lang. Yan lang po. Alright, so the kitchen ang ingay. Okay. I'm done, guys. So, nasa changing room na ako. So, the reason why pina-floor check nila ako kasi marami daw ang staff na nag-call in sick kasi sa flu. Hindi sa COVID, guys. Flu. Uso ngayon yung flu kasi winter na. Winter na. So, marami nagkakasakit. So, yeah. Nag-extend ako ng 45 minutes. 9 p.m. lang sana ako matatapos pero 9:45 na. And I need to change then. So, yeah, so that's it. Hi guys! Finally, I'm done. OA. Tapos na po ako. And, is it raining? No, it's not. It's not raining. Okay. Sasakay na ako ng tram. Uuwi na ako. Doon ako sa bahay kakain. Hindi naman ako masyadong gutom kasi yung head chef yung kasama ko ngayon. So, marami pagkain. So, binibigyan niya ako ng pagkain. Kung magluluto siya, binibigyan niya ako. Example, magluluto siya ng chips, ng fries. Binibigyan niya ako. Luto siya ng chicken pie. Binibigyan niya ako. Kasi hindi naman ako masyadong gutom. Hi guys, nasa Makas ako. Bumili lang ako ng hot fudge kasi gusto ko mag-ice cream. Wala na akong pake kung malamig. Basta gusto ko ng ice cream. Stress eating. Excuse me.
Nasa labas na po ako ng bahay. And ang lamig. So, pagpasok ko ngayon guys, pupunta ako sa taas. Tapos, papasok ako sa room ko. Tapos, parang tanga. Ay, naku. Before ako matutulog, maliligo ako. Maliligo ba ako? Pero hindi ko kaya maligo guys, ang lamig. Hindi ko kaya. On yung heater. Heater. Okay. Lamig. Sobra. Nasa bahay na ako, guys. So, thank you guys for watching this weekend vlog. I hope you enjoyed. Kahit madali lang itong vlog na to. Yeah, I hope you enjoyed. So, please don't forget to like and subscribe. Subscribe my YouTube channel, guys. So yeah, thank you guys. See you on my next vlog. Bye. Ingat kayo palagi. Amping, ingat. Take care.